Kamusta kayo lahat? Sa video na to guys, tayo ay magpo-food trip. Yan. Tapos mag-unboxing tayo guys. May nag-sponsor sa atin. Yan. So mamaya guys, unboxing natin yan. Siya nga pala guys, pagpasensyahan nyo muna guys kung mga ilang araw na kaming di nakapag-upload ng video dahil syempre bawat isa sa atin guys may mga trabaho na guys eh. Kumbaga weekly na lang yung upload natin guys. Pero babawi kami sa inyo guys pagka tapos na yung mga trabaho natin. Yan. So yun, kompleto ang team ngayon. Eric. Hi guys. Atat. Hello guys. Cameraman natin, Justin. Hey guys. John Errol. So tara guys, samahan nyo kami. Let's go! Yan na yung panang manok natin yan. Tapos yung ingredients. Sibuyas, bawang, pamintang duro guys. Suka, tsaka tuyo. Yan. Tsaka yung manok natin. So tara, lutuin na natin guys. Let's go! Busatat pa lang luto niyan guys. Ayan. Adobong Adidas. Saka yung paa ng manok guys. Nilagay mo. Tuyo. Suka. Masasarap sa kalat. Yummy. Euro. Yummy guys. Ayos. Guys, kain po tayo guys. Kain po. Kain po. Let's go. Let's go. Hello.
Guys, kakatapos lang natin kumain. Yan. Siyempre, solve na yung team guys. So gagawin natin guys. Ito na yung pinakahihintay natin. Yan. Yung dumating na yung ano natin guys. Nag-sponsor sa atin. Yan. Bago pala natin buksan to guys, papasalamat muna tayo guys sa siyempre sa nagbigay na ito guys. Maraming salamat kay Boss Ray Pascual sa Ate Juliet. Yan. Maraming salamat sa inyong dalawa. Siyempre lalong-lalo na rin kay siyempre sa napaka-supportive na misis ko yan. Siyempre kasi siya po yung ano guys, baga si Boss RA nag-ano nito guys. Nagbigay tapos si misis ko na nagpadala guys sa yan. Baga pinadala na rin. Maraming salamat. Yun guys, buksan na natin. Right? Siyempre, pakita mo muna yung team natin. Ready na guys, ready. Excited. Right. Actually guys, may idea lang kami na ito guys kung anong laman na ito. Baga, syempre ano lang natin, unbox lang natin syempre para ma-share din namin sa inyo lahat yan. So, huwag na nating patagalin to guys. Let's go! Yun. Yun o. Wow. This one. Alright. Yun guys. Ayos. Siya nga pala guys. Ano to guys eh. Konting konting share ko lang sa inyo guys. Kumbaga nung bago ko kasi tinayo tong channel na to guys. Sinabi ko kasi na pagka mag 1K siyempre nga pala guys na pasalamat pala muna kami guys dahil 1K subscribers na tayo guys. Kumbaga blessings din guys kasi yun nga bago ko tinayo tong channel na to guys, sinabi ko kasi dati na pagka mag 1K subscribers na kami sana maka-uniforme na yung team natin. Yun nga, ito na guys, nagkatotoo na. Kaya, blessing sa atin. Time! Right. This one. Tingnan natin yung size. Ay, iba-iba pala ito. Large, medium. XL. Yung mga XL na yun. To large. Large na tanon. XL, the large tulo. Tapos XL. Gusto lyric. Tapos XL. Yan, apat na Tapos yung dalawang lagyan lang natin dyan. Saan ka natin guys? Wow. Excited talaga ako guys. Para sa akin. Yun. Yun, bago-bago. Hindi na tayo manghihiram ng salamin guys or goggles. Yun, no? Ayos! Bagong-bago. Ito pa guys, buksan natin ulit isa.
Ano guys, dalawang kagels. Ayos, may sarili na tayong ano guys. So guys, try na natin yung uniform natin guys. Sobrang excited syempre yung team. Right. Testing na natin kay Dusty. Syempre kay Atat. Salamat. Eric. Alright, for mayor. Siyempre, right. Excited. May uniform ng team. Sa tawan, na ako kaya pog-pog. Sana ako. Wait, Pogi. Ayos. Sana ako. Excited pa po. Oh, para plastara ang view ng paray. Yun. Guys, pasalamat pala tayo kay siyempre yung nagbigay sa atin ng uniform. Hindi ko alam guys kung anong yung feeling na team ngayon kasi nag-aabot yung ano guys saya. Yan. Nakakataba ng puso. Siyempre first time na may nagbigay sa amin sa team ng uniform saka yung gamit pang dagat. Kumbaga yan, siyempre may sarili na, hindi na tayo manghihiram. Sobrang salamat yan. So yun, pasalamat tayo kay Boss Ray Pascual saka kay Ate Juliet. Siyempre sa misis ko na rin na napaka-supportive kay Aiko yan. Maraming salamat sa inyo. Yan. Ingat po kayo dyan. Siyempre nasa Tondo, Manila. Yan. Sobrang salamat. God bless. Maraming salamat po sa sponsor na si Boss Ray Pascual at kay Ate Juliet, lalong-lalo na kay Ate Aiko na nasa Tondo, Manila. Maraming salamat po. Ingat. God bless. Maraming salamat po kay Boss Ray Pascual at saka kay Ate Juliet at saka syempre kay Ate Aiko din. Maraming salamat po. At saka stay safe. God bless. Love you all. Gusto lang namin pasalamatan yung nagbigay ng uniform sa amin na si Boss Ray Pascual at saka si Ate Juliet. And thank you. Maraming salamat po kay Boss Ray Pascual saka kay Ate Juliet. God bless. Guys, bago pala tayo magtapos sa video na to guys, yan. Share ko lang pala guys na blessings to sa ating guys na syempre dumating yung uniform natin tapos 1K subscribers tayo. Maraming salamat po. So, yun, guys. Maraming salamat po sa panonood. Please hit like, Share. Comment down below. and please don't forget to subscribe. Salamat po.